Nababakabalan, welcome to Aaron Pampanga. Guys, for today's video, na-invite ko kami dito sa Marky Mall, Angeles City to witness the opening of Metro Home Improvement. Ayan guys, this is our vlog for today. Samahan niyo po ko. Let's go! Metro Home Improvement is located dito sa first level ng Marky Mall. Katabing-katabi niya yung supermarket dito. One of their promise is to have a seamless experience when the family goes here. For example, kailangan mong mag-grocery and at the same time, you need some of the items here sa bahay. Parang lagusan lang siya dito and then you will arrive here. Hello! Hello! What do we have dito pa sa Metro Home Improvement? We're gonna explore. Samahan niyo po ako. Let's go! In a nutshell guys, Metro Home Improvement is a one-stop shop for your needs. So dito meron tayong mga houseware, do-it-yourself cleaning, some storage items. We also have plumbing, even building and electrical materials guys, meron din tayo dito. Let's go to my favorite part. Actually meron sila dito. Mga heaven na heaven para sa mga DIY people or mga daddies. This is my favorite part. Nandito yung mga items na lagi kong hinahanap sa bahay. Power tools, DIY items, mga hammers, pliers, mga wrench. Lagi kong ginagamit sa bahay to guys. So, for me, this is absolutely heaven. How I wish meron akong ganito sa bahay. No? Woo! Inverter battery charger. Nice. So, meron tayong 5,000 pesos na budget. Ano kaya ang mabibili natin sa 5,000 pesos? Syempre, kasama natin ang budget maker. Budget maker. So, ano kaya ang bibili niya? Ito kailangan namin to kasi nasira ko yung amin. Yun! Sa bukas! Ito naman kukunin natin to kasi meron tayong charity na school ngayong Brigada Eskwela. Saan pa nang bibigay natin sa akin? Yan, sana matuwa sila. Go, go, go! Okay, paying time! Paying time! Mami, ano yung nagustuhan mo dito sa Metro Home Improvement? Metro? Pinatawag ako ng mga lalagyan. Mga container, gano'n? Containers, Like for example, for what use? What use? Actually for organizing mga sa bahay. So yung mga tsaka yung mga po. I believe it's a one-stop shop for everyone. The whole family can benefit. The whole family, yeah. Will enjoy. Will enjoy. Ayan, thank you Metro Home Improvement. Thank you so much. Thank you so much. Congratulations po. Bye. Peace out.